Ilaman. Giyan nga natigyan na tower, udi na military base isa giyan nga Jordan. Nagiyan na natigyan ni responsibility. Si isa giyan nga kaya pamatay nga gato senggibo ang mga Muslim. San sa Afghanistan, san sa Iraq, agot thousands, ngibuan pa na miyamatay. Sirang panatigin ni kaya sabapan sa ngibuan na miyamatay san sa Iran, Yemen, san sa Lebanon, sa Libya, sa Sudan, the Philippines, and the Palestine. Ano mata na kaya? Padintanura na kaya mga mujahidin. Kapakayagi marawi, are mujib. Ano mata na kaya? Sa manena, miyatanggad sa ginawatan ng mga pagarya, agyan kaya mga mujahidin si sa Middle East, nakakaliman nila na ana mujahidin si sa giyang Pilipinas. Uwi na, deran si pakatanaw, anto na grupo. Uway. So, Peter, uwi na, ay klaklaro si na marawi. Marawi. Klaklaro, giya Peter si na giya marawi. Masakaw explain, habar sa basta na. So sa manena aya mala di panutulon si naging Amerika. Malom ya kaluke san sa Lebanon. Abdiwan ang uta si spare na malom ya kaluke. Ayap man ni man to malabiti raon. Naging nga Gaza. Agug nga Israel. Agi nga Israel na diran di tugay na Gaza. Anta. Wala lang na di ka na pinutul na wait na agi elanap pa nagkanuron mambu. Still, si tanong pan sa nga Iran. Amay tanong tapaki nga Gaza. Kasugya nga Lebanon na malulumyo ko. Uy, malusiran miya kaluka. Na kagilumyo ko siran sa Lebanon, aging at mga tila ka Israel, ay raman naman to, piyagtripan na nga Gaza. Ay problema sa nga na Gaza, nadid na bupugato. Kapalago ibusa nga mga sibilyan, ngunto kaya kabar tanong kagay na, Allahu Akbar. Pagkasagad ta, kang utwari akituturugan na aya atapian na tarapal, so mga wata na did na kainom, did na kapigu. Gumakaw magi ang aya mga Israel na gwiran rata-rata ngaya. Namata nang utang gibu na mga tawa di makaparurumpa ka Madagal so kesoy ka, kaya lipatan yan swata yan. Madakal so di makam perurumpa ka kayamanan yan na di kapaggetan sukod na yan. Madakal did na kiawidan yan. Astagfirullahaladzim. So Iran Revolutionary Guard said it struck the US operated Al-Azraq Air Base in Jordan. Nakate. Ayamanan yan na Iran largest strike since war began follow US attack on civilian target. Ayamanan yan. Imanto ko natigyan, mala atanto, ay ninggulalan, agyang aya, Iran, siko kaya pa na operan. Sagyang kaya pangatak, agyang kaya, Amerika. Pwede sanay natakira natigyan, agyang mga civilian. Saba bro, gyang Iran na, ayamanan yan, piakala ulad yan, nagupiakala yan, mambu. Lagi din yan di ka panaup. Iran lands a new wave of missile and drone attack on US military facilities across Jordan, Kuwait, Bahrain, and reportedly Saudi Arabia after renew American strike hit civilian infrastructure in southern Iran. Nakatay. Nirak sila na Saudi Arabia. Manan yan na iman to atigyan. Nadin sumining gulalan bagu wib. Kaya panausaw pagyang kaya Iran, sagyang kaya manan yan na darpa Jordan, si sagyang Kuwait, si sagyang Bahrain, agugyang kay Saudi Arabia. Iran Revolutionary katatigan sa development o di na headline. Iran Revolution o di na outline. Iran Revolutionary Guard said struck the US operated Al-Azraq Air Base in Jordan with missile and drone. Yang kaunayamanan yan na Iran military na adngo to so kaya panimba ka Iran sa agyang kaya airport, airbase, agyang kaya Jordan, aya pugusarsan na agyang kaya Amerika. Ilaman na rin ka upaman agyang kaya Amerika na isisibay pansoyamanan yan na airbase Iran. Ita nila na pakatatay ang naging mga aso. The Iranian army announced separate
drone attack on US military facility and logistic infrastructure in Jordan and Kuwait. Ya panutul si panagyan kaya Iranian military in-announce ran udi na piyaka liun Iran piyaki tokon Iran. Sisa nga pada report ay manan yan nagyang ako na Iran na piyang atakiran na drone agyang US military facilities nagu mga logistical udi na mga supplies agu mga infrastructure sa Jordan agu sa Kuwait. US official cited by Axios said Iran launch a ballistic missile at US base in Saudi Arabia. May panutulag yung Axios. Peter yan nagyang kaya panatigyan na Iran na adun to so kaya panimba kay Iran si ballistic missile. Mga alay niya missile. Panimba kay Iran na ballistic missile agyang kanan US base si sagyang Saudi Arabia. Iranian authorities said renew US strike hit electricity facility, water pumping station, bridges, and transport infrastructure in Hormuzgan province. May panutulag yung Iranian authorities. Agi nga ikaw na renewed, o di na pisiro man manimbak. Agi nga Iran, agi nga mga electricity facilities, agi nga Iran, ay man yan na laso-laso Iran. Why? Mga ta supply sa kurente. Na pianimbak kumpanya nga manan yan na Amerika. So mga water pumping station niran. Pana so mga pakaigiran. Why? Pianimbak ko na nga manan yan na Amerika. So mga bridges, udi na mga tulay na pianimbak ko na nga Amerika. So kung so manan yan na transport infrastructure. Manan yan na mga LRT station na pianimbak pa na nga Iran. Okay? Amerika. Washington renew its Middle East travel warning citing the risk of further escalation. Yang gaya Washington, udi nagyang gaya Amerika na renewed na emanan yan na Peter Iraman ay man to tigyan na delikado. So emanan yan na kapsung si sagyang Middle East further escalation sabo patigyan sagyang kaya pakalagi nga di katidawa. Iran lands an extensive new wave of missile and drone attack against US military facilities across the region on Saturday. Iman to Saturday. Diyan nga ikaw na Iran. Nagyang adun ko no to so ininggulalan nira na extensive. Udi na malayat, maulad. Ayaman na niyan na makiapanimbakiran sa mga missile na mga drone sa kaya pangatakairan si sagyang mga US military facility across the region. Sid na tigyan sagyang kaya entero ayamanan yan na Middle East iman to Saturday. Targeting installation in Jordan, Kuwait, and Bahrain. While a US official reported that the ballistic missile was also launched toward in an American base in Saudi Arabia. Na pitero si sagyang kaya report. Ay ako na pianimba kagyang kaya Amerika. Nagyang iko na mga military base sa Jordan, military base sa Kuwait, sa Bahrain. Naguugyang ako na US official na miya panutuliran adengkon. Mga ballistic missile ay inipanimbak si sagyang kaya US base sa Saudi Arabia. The operation follow renewed US attack on southern Iran where local authorities said American missiles struck electricity facility, water pumping station, bridges, and other civilian infrastructure in Hormuzgan province. Giyangay ko na operation. Sabab ko na isa giyangay kaya pangataka agyang Amerika, giyangay ko na extensive. Udi na mala kaya pangatak agyang Iran, nasabab ko na isa kaya sa operan sa Amerika, sa giyang kaya continuous, diran di ka panimba ka sa giyang kaya southern Iran, panimba ka nira na giyang mga electricity facility, so mga pakaig, so yamanan yan na mga bridges, mga tulay, nagusto yamanan yan na civilian infrastructure, yamanan yan na so mga private mga structure, udi na mga building, saan sa yamanan yan na Hormuzgan province. The latest exchange mark a major expansion of the confrontation between Washington,
The latest exchange marked a major expansion of the confrontation between Washington and Tehran following collapse of a Pakistan mediated memorandum of understanding intended to bring an end to the fighting. Ay manan yan na giyangay ko na kaya pakasimbiran sa mala abato. Giyay ko ni paganay, udi na mala expansion, udi na kaya pakala, agiyang ay di ka tidawa confrontation sa giyang ay makambabala man na Tehran o giyang ay Saudi Arabia. Tehran o giyang ay Amerika. Why? Oriyan na iyatigyan agiyang following the collapse, oriyan na tigyan o kaya declare sa miya collapse, udi na miya binasa. Agiyang kaya udi na miya kaya taguan sa tama na agiyang kaya memorandum of understanding why kakapatan udi na piaglatan agiyang Pakistan. Naman na sabab sa giyang kaya collapse ang bitiran naman na niya kala sudiran di katidawa. Iran Islamic Revolutionary Guard announced that its aerospace force had launched a missile and drone against Al Azraq Air Base in Jordan during the Twilight Wave Operation Nasr 2. Twilight. Ay man na Twilight na subu kapita. Wah. Iya ko na Islamic Revolutionary Guard man nagyang kaya Iran military. Napiakito ko Iran nagyang kaya ko na ininggulalan Iran na mga missile attack. Sisagyang uta kapita udi na Twilight Wave. Twilight Wave. Ay man na Twilight na uta sabang Sabang. Sagyang ka na nadar pa. The operation was carried out under the code Pres o Abu al-Fadi al-Abbas, according to the Revolutionary Guard. Giyangan ako na subo kaya pangatakiran na iningaranan ni Iran sa yamanan niyan na bantugan kaya kini Abu al-Fadi al-Abbas. Dito siya kaya benda commander amya tayo bubago. In a statement, the RG said the attack targeted fighter jet, shelter, and a large aircraft parking runway at the base. Eman na niyan na Peter wag yang kayakuan. Iran. Adun ko natigin na aya nargita mi atiginan sa Jordan. Nagyang iko na mga fighter jet parking. Why? Target fighter jet shelters. Ay man na parking. Why sagyang ko to parking era. Bidi ko na parking era na datarumiyak kalala gym. Na nagira ko na matatagusan na namatay man o di na pera polo di kay gira kebilang katu eman na maso na miyak kalalad na nako na dataro gym na kipa parking na unta mga plane ayap yan imba kay nga Iran sa Jordan. In a statement, the IRG said the attack targeted the fighter jet shelter and a large aircraft parking runway in airbase. Eman na niya na mga kipa parking sang to gym siya kilay sa salida. Why? Agu eman na niya na adun ko na malaw na plane. Kaya gingo to kipa parking ro jet fighter na pero pakadar why gira ko na isa. Ay nakadakdaklan na isa. In a statement, the IRG said it said latest 2 fighter aircraft and 3 other American planes were completely destroyed while additional aircraft were damaged. Makatip manaki. Niya kabawi ako mga airplane ang amya nga bibinasa. Niya panutul siya tigin na at least na 2 tima na tigyan na aircraft. Ayaman na niyan na jet fighter. Agutalo tima na tigyan na American plane were completely destroyed while additional aircraft were damaged. Ay man niya na adna totalid na miya binasa. Dua timan ano to? 2 timan na aircraft. Agu adna tigyan American plane. Sama no to na giti passenger. Giyang 2 timan no nga na suma jet fighter. Completely destroyed kao to. Giyong to 2 timan ang ito mga jet fighter. Giyang isaw na mala plane. Yan ang subkada na labi 20 o 30 o kadaklian. Giyang tigin naman na niyan na 2
agu isa ay man na niyan na American plane na totally amya destroy, amya binasa. While additional aircraft were damaged na swatigin sa mga padun na miya nga damage. Ngayon to, nanguto di kan ditero na. Kailan niyo sa salida. Miya kalala Jim. Na kipa parking na uta mga jet fighter, agugyang uta miya makala plane. Nagitod ni piya mong buiniran. Away, nati Benitra kay starting na rinirusugo ni pagilay na kapan bilang nga panang akapakaliwa sa mga desirang palalakay. The Revolutionary Guard said the operation was launched in a response to renew US attack on Iran and the previous night. Giyan nga tigin na kaya pangataka giyan nga ya Iran, away, sa na mga eroplano, away na giyan tigin so sa pami, si ko kaya panimbak, agiyan nga Amerika, sa giyan nga bubugu kay ko gagawi. It said at least 2 fighters. The Revolutionary Guard said the operation Al-Azraq has emerged as one of the principal target in Iranian operation in Jordan because of its role in US military activity across the region. Ayaman na niya na miya penutul siya, agi nga ako na Azraq. Agi iso, ayaman na niya na military base sa Jordan. Gi ko ni isa poponteri aniran, ang binasa aniran, US military base. Sabab, sa giya ko niya amanan niyan na mala, isa mala ipakaid. Sa giyang kaya Amerika, si ko, ayamanan niya na dinyan di inggulawlaan, sa giyang kaya, ayamanan niya na Middle East, sa nga region. So, ito ba, may apirar ka nung mapanutulag, yung Jordan, na lilibatan niya naging mga country. Ay malilibot niya na country, na yaman na niya na saunaan, na Palestine, sa bala na Lebanon, sumunod na Syria, sumunod sa Syria na Jordan, Egypt, likod Jordan na Saudi Arabia, o nga Iraq. So yaman na niya na, asan sang utar kay si Gaddafi, ayaman na niya na gina ni sentro. Uway, gina ni sentro. Gina isabab, agina ni mala binasa ni man tuwagyang kaya ayaman na niya na Iran. So, kailangan na mabinasanan kami sabab sa giyangan na mga taweriran, ginanip ko sa intelligent agyang kaya ayaman na niya na Israel. Sa giyang nakapunggubatan yan sa giyang apitibarang na darpa, Middle East, particular sa Gaza, nagugyang Syria, nagugyang Lebanon. Kagiyang ay man, ano yan na Jordan na sinjalo ko pa ma. Nambala sa bala yan na langon Arab. O ay man na yan na likod na Jordan na Iraq. O ay, siya man busa likod din sa bala yan na Saudi Arabia. Siya saka diwang yan na yung pa ma. Nasisya na, ay man na yan na Egypt. Naro sa tampar sa kawan na nasisya na Syria. Naro sa front na Gaza, aguyaman na yan na ato na ini. So di timba ka sana. Mata ano. The Revolutionary Guard statement also addressed the Jordanian public and a member of the Jordanian Armed Forces, urging them to act against the American military presence in the country. Yang ay emanan yan na military yang Iran na pugudyo kuniran o di na diran di tiroon sisagi nga Jordan na ato inyo ato kano sa kano ipangunaan sa emanan yan naging nga kaanda man ay kabina sa aging kaya military base san sa emanan yan na Jordan. The statement accused the U.S. Army responsibility for the death of hundreds of thousands. Ginso di akan diteroon. Again na tower sa Jordan na babaloy ni Ranana na spy. Sisagiyang kayamanan yan na pinaka number 1 na diran di pag-spy ni Ranana ng Palestine, Gaza. The statement accused the army of responsibility for the death of hundreds of thousands of Muslims in Afghanistan and Iraq, as well as thousands more in Iran, Yemen, Lebanon, Libya, Sudan, the Philippines, and Palestine. Ako inurom na rin kepada Philippines eh. Kau to. Dia Philippines na suka tidak saya, na gitu.
Ana mata no bumi of the Philippines. Ilaman, the statement accused the U.S. Army responsibility for death of hundreds of thousands of Muslim in Afghanistan. Ginang ko na yamanan yan na tower. Udi na mala US military base sa Jordan. Nagkailangan natigyan na mabinasanan. Sabab, sa ginan natigyan ipagkapuunan spy. Nagukya sabapan, udi na sira ni key responsibility. Udi na sira ni minggulaw la, responsibility. Sira ni responsibility sa giyang kayak di kaya pamatay, sa giyang kaya pamatay giyang kayang hundreds of thousands ang mga Muslim si sa giyang Afghanistan, si sa giyang Iraq, as well as thousands more in Yemen. Agu so panatigyan sung gibon amyatay sa giyang kaya Iran, nagugiyang kaya Yemen, gibon amyatay sa Lebanon, sa Libya, sa Sudan, agugiyang kaya Pilipinas, agugiyang kaya Palestine. Inuro na kapudari Pilipinas. Kau ilang kau. Ginang panatigyan, ikiasabapan sa kaya pamatay yung ugatos ng ibuat tao. San sa Iran, Yemen, Lebanon, Libya, Sudan, the Philippines, and the Palestine. Inuro na kapudari Philippines. Ana mata, no? Gingan siya maulaw la tano. Sina mamonitor tano Iran. Gingan siya ana mata. Gingan siya mga mujahidin na itong Iran ana mujahidin si sang Pilipinas. Nasaktan no eh. Saktan no. Masya Allah. Itong tano Iran aki. Ana mata. Ino made kenapa sira na miyari bata? Kapingira-gira nga gitu na Pilipinas ndek ini nga. Ino tanoro na rin matatago. Ilaman. Giyan natigyan na tower, udi na military base sa nga Jordan. Nagiyan na natigyan ni responsibility. Si sa nga kaya pamatay nga gato senggibu mga Muslim. San sa Afghanistan, san sa Iraq, agut thousands, ngibuan pa na miyamatay. Sirang panatigin ni kaya sabapan sa ngibuan na miyamatay san sa Iran, Yemen, san sa Lebanon, sa Libya, sa Sudan, the Philippines, and the Palestine. Ano mata na kaya? Padintanuran na kaya mga mujahidin. Kapakayagi marawi, are mujib. Salam sana idol. Ano mata na kaya? Sama na miyat tanggad sa ginawa ng mga pagarya. Agyang kaya mga mujahidin si sa Middle East, nakakaliman nira na ana mujahidin si sa nga Pilipinas. Wina, deran si pakatanaw, anto na grupo. Why? So, Peter, uwi na, ay klaklaro si na marawi. Marawi. Klaklaro, giya Peter si na giya marawi. Ngay no to na, kaya giya bubagu. Laman? Yun na natigyan ni kaya sabapan sa kaya pamatagi nga gatosan ng gibu. Sa giyang kayadar pa, san sa yamanan yan na Afghanistan, san sa Iraq. Padisam natigyan na giyang kayang gibuan at thousands more in Iran, Yemen, Lebanon, Libya, Sudan, the Philippines, and the Palestine. Ana matan, ubong pa the Pilipinas. Sigurado ko wag yung marawi. Di ka alhamdulillah kami itong tanusad na mga mujahidino na mga Muslim. So ginanaki mga pagarya. So yaman na niya nagyang kanan na san sa Jordan. Nagyan ni isa ko pugusar na spy agyang kaya Amerika. Agyang kaya taman sa pendula area. Si ikuingid. Paman na open ada tapian na pakailay agyang Amerika. Gina ni sabab. Miya lengan sa mga leader si sagyang kaya Gaza. Sabab sagyang na spy. Amerika matatagusan sa emanan niya na Jordan. So siron sa tampar siya sa sebangan na aya Muslim countries yan na paganay no pamaka siya ako titindig sa Jordan no. So di madakal saya nakataon nira na ikaw man ka hindi pagusain. Ilan yung sa mapa. Now siya ako sa Jordan
Na iya makalilibot ra kansan, na iya mapapantaga kansan na Palestine. Una niyan roo na Israel. Diya kilida Palestine, augi Israel na karagatanan, ragatanan sa Mediterranean Sea. Na. Diya nga sa roo na Lebanon. Diya nga tatampar wa Lebanon na argisiki yaki niya ko na Erdogan. Diya nga tamparo siya sa kawanan, makaubay sa Syria. Gina na Syria. Ay man nanday deersan na Lebanon, Syria, sa tamparian roon na, araki si Erdogan. Naging nga Syria na mididipingyan na Jordan. Naging nga Syria, awagi nga Jordan na likod yan na Iraq. Na likod na Jordan na Saudi Arabia. Naging nga tamparon siya sa diwang, naging na ayamanan yan na Egypt. Na unaan ro Egypt, naging na surki si Gaddafi. Na likod na iya, arginarki si Gaddafi, na Sudan. Agi nga Sudan, ayamanan yan na Sudan, nga Egypt, nandetar siran sa Katero, nandetar siran sa Paras, mga itambed sa Sudan. Mga itam sa Sudan. Ugi na sumpat siran na ugi nga iya, nder siran na ugi nga iya Egypt. Yun na mga Muslim country na. Nagyan na ni bebantayan agi nga na military base Amerika san sa Middle East. So sanon. Ikadua mala bisiran mambu nasan sa Bahrain. Bahrain, Kuwait. Na, gip man na Kuwait, na upamakasisi ako sa Kuwait. Walang so kapakatutundugyan. Na sa tampar siya, nasisya na Qatar, Strait of Hormuz, sumunod ro na Oman, katapusan yan ro na Yemen. Kagiya, paman nasisya ako sa Bahrain, na iapagilta na miyagugyang kaya Iran na Strait of Hormuz, ragat. Mapantaga kano pa ma Iran. Saya na kapakay wala man di mauna o Kuwait, antawa ka Qatar. Qatar, Strait of Hormuz, Oman, agweman na niyan na Yemen. Na may ko ka sa likod na gina na Red Sea. Na Red Sea, na isigid ka na, upama ko Red Sea na sungaro sa sungaro sa Palestine, na isigid ka na Saudi Arabia. Saudi Arabia na may mubala yan san na ayama na niyan na Sudan, Egypt, sisa nang utar kasi Gaddafi, Palestine. Kauto. So, pagkakit kasi sa Red Sea. Palestine, mapasad, ayaman na niyan na Israel. Na, so pa nyo, may pupantaga kan sa ano pa, makasisi ako sa Bahrain, naging na Iran. Naging nga Iran, na dekat yan sa na Pakistan. Na si Mambusagi nga Iran, na dekat yan sa na, ayaman na niyan na Iraq. Naging nga Iraq na taman ro, na sumpatian ro mambo Jordan. Naging nga sabala, natutulog-tulog siya nga mga ito a country. Kuwait, Bahrain, ayaman na niyan na United Arab Emirates, Dubai. Na, aya bubaloy ni Ransan Mambu, gi Amerika, bubaloy ni Ransan Mambu, pakay ipatan niyan sa mga ingdanan. Aya ipatan niyan na, kwenta man na Bahrain, na aya ipatan niyan na ilang gao. Gi nga labisa pulo Mambu. Inuak na kano pindis ka, sa gi maka, kukwano na, aya mo monitor san, naging military base, Amerika san sa Kuwait. Naya mo monitor niyan naginan na Qatar, Strait of Hormuz, Oman, tunay ni Yemen, Iran, Iraq, United Arab Emirates, sisa na Dubai, sisa na yaman na niyan ng barang-barang san. Na Saudi Arabia sa likod. Saudi Arabia sa likod. Nagiyan ni para mo monitor san. So yaman na niyan nagiyan kaya taman sa pendula area. Si ikuingid. Paman na open ada tapi napakaila yaging Amerika. Gina ni sabab. Miya lengan-lengan sa mga leader si sagyang kaya Gaza. Sabab sagyang na spy. Amerika matatagusan sa yaman na niya na Jordan. So gina ni problema tanusan. So aya katataguan sa military bisag yung Amerika na pag neron na
Na, punta no san sa Red Sea. San sa Red Sea na Yemen, Oman. Giyang Oman nakatataguan nun. Giyang Qatar, katataguan nun. Bahrain, katataguan nun. Kuwait, katataguan nun. United Arab Emirates, katataguan nun. Iraq, katataguan nun. Anto na pa ni mga ingedsan, ada kan maaloy. Langon na military base sa na Amerika. Ay buweda. A military base na Amerika na Iran, Yemen. Ginambu. Wala hulam sa Sudan. Huwag yung utar kisi Gaddafi. Ato na ito inged. Kelipatan na kanagyanan. Adnar kira nun. Kati siyambi ni Ranso Presiden taroon na. So, tato na ikaswa. Did na ba tano kato? Nanda ni sabab. Na siya isabab sa giyang kayamanan niya na mga dato tano. Dato ang mga Arab. Ato na irasoniran mambu. Na datara Jordan na very weak. Isa man ko mga weak country na Jordan. Uwid na pamiling umawang ng ota presidentiran si King Abdullah. Miya kaungawang na mama. Away. Sama na din na ba kuwan? Langon. Ito na isuin tanong. Pakistan na din. Saan sa Libya? Sa Libya na, ate kanarya, kupeniran miya pakatumba siya niya kuwan. Allahu Akbar. Isa na namala, akiad na nga kuwan. Sa Pilipinas, sa Libya. Madaklam niya makasuon. Why? Libya sa kikadapi ba? Why? Ata na girap ke pikiran na na giya so pagalangan iya ki ini antanga taga Ijipariya miya kalabuswa. So Ikhwanul Muslimin area siya ki ini Ali Albana Tariya si Albana. Tariya so kuana. Tariya so Ikhwanul Muslimin. Si Hasanul Bana. Si Hasanul Bana, nasi kudap na ikapakauma, nag-iinso din yan diteron. Why? Si Hasanul Bana na ayarkian, natigyan na sa katanwa mga Muslim, ay siya sa tanwa miyadak-dak lang. Na di tanwa dumaki duka pila sa Europe, kay sang utamasa na aya magboom na Europe. Why? Si Hasanul Bana, bari ipi. Si Hasanul Bana, ay may batiakan, na ayar kaya na tigi na, di tanud makinduka pila sa Europe, kaysa ng utamasa na aya matunog na Europe, o nga san sa Amerika. So, education tano, nasa tanod ni mag-educate sa ginawa tano. So, bulong tano na, sa tanod ni Diyon di imbala. Di kailangan o ba tanong kirang pumasa? So, sinapang tanong, nakabay Hasanul Bana na mbel tano sa upama na NATO, imbel na NATO. Sakano sa Saudi, nabugay kano sa Sapolo. Ayamanan niya na taon niyo. Sakano sa ayamanan niya na Yemen. Sakano sa ayamanan niya na Bahrain. Pamagay kano sa mga military niyo. Why? Napamagan tano siran sa mga sinapang. Ang mga ala. Nambel tano sa sinapang tano. Namiyabel at tanuan na to. Na. Sulangon no pa kailangan ko kapagintaw na saktanod ni dirun di imbel. Kakana ba mataga tigyakin ni Hasanul Bana kasok kadaklan ang mga scientist. Sikyo kya po na dunya. Nasirak tanong makapupo na mga Arab. Napangadagan niyo ka kadaklan. A scientist na punsag yung mga Arab. Sampor na sa Persia. Sa Iran. Kaya po na mga scientist.
saan sa kaya po man na yan na kuan saan sa Iraq. Saan sa mga ancient kuan saan sa Iraq. So mga Mesopo at to mga pitibarangan na kuan saan sa Iraq. So gito kay Hasanul Banna. Paman na di tanong ko na kiran makipenduka pila di din away bel tano bin sa military tano. Zainal Bukawi Malik, engineer, porte di sa kuman. Na. Bala sang Allah. Pamang ni nakaki ko, pamang ni ako Allah. Mau masumasa. Magisay-isa nga mga Arab. Ikagudi rin, nga mga Amerikano. Kaya tangan na, so, kailangan man nakapasadan, naptuguan sa tamana, renewable. Nga na, kaya tangan na, so, kuwan. Ay man yan na tanak ya. Ita siran membuka dawai kas sepeter ko ginawairan. Kasan siran bumanari di petetembu ay. Oman isa na andam niyan so pedin. Gitu isaba pa oman isa na mimbel sa sina pangyang ay man niyan na andi ke soko biu pedin. So ed na masuswairan san. Nagid na masuswatano si. Oman isa ka grupo na di din pa kisokob. Naman isa na mi sinapang mambu miya maganda matanud. Nagina ni masusweran san. Nayabu pa ka di kuansan pakarsan na sukabaya wallah. Shout out sa 207 na mala teora tu dari sa mga pad. Uy na ipendeke akan mana yang dikan discuss. Army target Jordan Kuwait. Separately, dairan sa manutunang utalas tapi anutulta no. It called Jordan kauto. Ayalas tabi tiyatan ubis ng uto Ginang una tigin na military base sa Jordan. Nagina kaya sabo pa sang gatos ngibu kaya pamatay mga Muslim. Sisagi nga piti barangan na derpa. Padisam natin na Pilipinas. I call on Jordan to purify their country of US forces, presenting the American military presence as both religious and national issue. Ayaman na niyan na Peter wagi nga Iran. Apanawa tu gami sa mga tao sa Jordan. At tigi na sarain niyo sa mga tao sa Jordan out of US. Ayaman na niyan na separate niyo, sibay niyo, aginawa niyo si US. Purified their country of US forces. Ayaman na niyan na limpiwan niyo agi ang kaya country Jordan sa kapakaon Amerika. Presenting the military presence as both religious and national issue. Nabalo yan ni Maya tigyan na yamanan yan na national issue. Saan naman na ikapakaawasan agyang kaanan ang mga sundero Amerikano akya sa bupan sa kya kapupumatay o mga mujahidin o ay nagugyang 100,000 mujahidin. The highly charged appeal represented significant escalation in Iran's public messaging toward countries hosting US troops and military facilities. Ayaman na niyan na high charged appeal represented. Giyatigi ni pinakamala apang ni udi nakatiru ami. Sisagi nga piti barangan na darpa sisagi nga Pilipinas Middle East. Why? Sa baliwan ni iya national issue. Why? Pakisabutin ni Kumadar Lataw. Ano man kada siya ng mga Amerikano. Separately, the Iranian army announced that its drone has attacked American bases and strategic military facilities in Jordan and Kuwait during the 14th piece of Operation Seqah. Ayaman na niyan na Giya ko nagpanimba ang Iran sa Jordan sa Kuwait. Nagiya ko na ikap sapulo ini agupat ka peace. Ayaman na niya na peace na stage. Why? Ika sapulo at tigin agupat apangkatan si kudiyami di kapangatakas sa Amerika.
According to, ini po na ako July 7. According, tingin na kaya pangata kasi isang akwait na, gid na tingin ni kapupanakawa, kautuwa. Siya ko kikatatagwang ko yamanan yan na mga loitering attack drone, kautuwa. Yamanan yan na, datara tero niya si ina, tingin na kaya pangatak na datara tingin no kaya pamanakawa si ko mga ammunition dipo. Siku kibubutada no di na bunigaw mga ammunition, mga pangalo na gusto piti barangan san. Ammunition. So yaman na niya na ako na pianimbaksan sa Kuwait na gana na ammunition dipo. Manag kita taguan si ko mga pangalo na yamya pianimbakagyan kaya Iran. San sa ginakampo ang mga US military base san sa Arfejan. Nagugyan nga na headquarter building o mga sunderusan, naguso ammunition storage. So yaman na niya nakita tambakan o di na bunigaw mga pangalo. Naguso yaman na niya na Ali Al-Salim Airbase in Kuwait. Nagupad sa tinimbag ang Iran nga na Airbase san sa Kuwait. Bye. Na Peter pa nagyang kaya ayaman na niyan na army aging kaya Kuwait na padsa man natigin na nga susugat ra kami nagyang mga communication katatan siwa Iran mangbu Iran gyang Iran na ayaman na niyan na tinimbagyan na Kuwait na padsa tinimbagan ng auto airbase sa mga panglo sa mga babalingan ng mga sundero why communication na sa mga tower na pianimbakira na sa mga bridges. Ginanatigyan na military base san sa Kuwait, Arfejan. Ginanatigyan ni pinakamala, importante, centralizan for the support and recognition of American forces in the region. Ginan. Eman na isa na amala military base san sa Kuwait. Agyan ko na ayaman na niyan na Al-Salim Airbase. Naginang ko so isa ko pinakamala coordinating center agyan kaya Washington and supporting aerial operation in the Gulf. Agusang ginang ko ni mala supporteran o di na ko sariran si ko di ka palalayo-layo mga planiran o di na di ka pakitidawa sansangan ng mga darpa. The Iranian army also said its drone target US fuel tank at Al-Azraq airbase in Jordan. Kautog yan ako na imbakan o di naptuguan sa mga gasolina agyang Amerika sang sa gyan na military base ran sa Jordan agyang na naptuguan niran sa mga gasolina ran. It said the attack were directed against a strategic asset, command and control center, logistic infrastructure, defensive system supporting US military operation. So yaman na niyan nalangon mambuog yung na mga logistic. Shout out Jamael Pangkuga sa 50 stars. So yaman na niyan nakate. Ano to taman? Mga infrastructure, why kibubalingan ng mga sundero. So mga command and control center ran, yaman na mga tower, wa. Logistic infrastructure na ginan sa mga supply. Datar sa pagkaniran, malangon na supply. Defensive system na ngota mga radar system iran US military apugusar ni ran sa nga US military operation. Manan na ginan ko na kaya pangatak sa Saudi Arabia na sa manen na kumpan ma-confirm opera miya de mission. Ay manan yan na madakal ko natigyan mga casualties. Shout out Jamal Pangkuga. Namata na si Jamal. Sa 50 star kanan, pakadakalan niyo. Maniniwanan. Kararangita na mga didis kayo na pumugan ako niyo sa star. Ano niya na, piyaka pasangan nila na tanto aging Jordan. Uy, kagiyang ako na Jordan ni pinakamala. Participation yan. Sigo di ka tido sa aging pitibarangan na darpa. Kasi sa aging na Middle East. So ginan, mga pagarya, sa man Edna Orastano na